Hey, it's me Jera. Welcome back to my channel. For today's video, I will be sharing to you our experience traveling in Coron, Palawan. From Cebu, we departed at 7:30 a.m. and mauni ang view nga makita while inside the plane. We arrived at 8:40 a.m. So, 1 hour and 10 minutes amo ang travel from Cebu to Busuanga Coron Airport, Palawan. Upon arrival, you need to pay 200 pesos for the environment fee. Then after that, gisugat na dayon mi sa tour package nga amo ang gibook, which is JY Travel and Tours. Morning. Under Janor. Yes po. Janor lang. Picture lang ka lang, sir. Sige. Okay, sir. Ang banyo mo, thank you. A few moments later. We finally arrived at Mountain View Inn. This is the facade of the Mountain View Inn. Check-out time is 12 noon and check-in time is 2 p.m. Now, let's get inside the room. Mauni siya ang sud sa room. Maminaw sa ni ate for some reminders. Ito po pag nag-open po kayo is left side 2 times po. Tapos ganoon din po pag nagsarap lock niyo po yung pintuan is left side po. Right side 2 times po. Kasi ito po is lang po, disposable lang po itong pinto pag nasira po. Meron po tayong charge dito sa pintuan. Tapos itong susi po pwede niyo pong dalhin, pwede niyo pong iwan sa front. Depende po sa inyo. Tapos pag nagpapalit po kayo ng towel o magpalinis ng room, magsabi lang po kayo sa front desk kasi hindi po kami pumapasok ng room na wala po kayo advice. Salamat. Thank you po. Thank you. Now, let's check the comfort room. Maoni siya ang bed. Okay, now let's check what's the view outside. Meanwhile, After we put all our things inside the room, we decided to find a restaurant kay ipanggutom na mi. And we found Island Boy Grill Seafoods and Resto Bar, which is duol ra jud kaayo sa Town Plaza and Lualhati Park nga amo ang suluyan later for our Coron Town Tour. This is their menu. We decided to try their lobsters. Medyo pricey jud siya, pero okay ra sad. At least, naka-try mi kaon ang lobster sa Palawan. And these are the foods
for our lunch. One hour later. Tapos si Jam po yung driver natin. Okay, pakahanapin nyo mamaya. Kung lakad-lakad kayo, si Kuya Jam. O RJ. Jam and RJ. So yung tour nyo po today po is tinatawag namin town tour. Kasi hindi po kami city. Maliit lang po kasi yung Coron po. So sa Coron po pala, meron kaming 23 barangay. Yung population po namin is 70,000 people lang po kami dito sa Coron. So yung voters po dyan is 50,000 lang. Yun. So yung 20 mga flying voters. So yung pupuntahan po natin, yung una po yung Lualhati Park. Doon po yung Baywalk. So medyo may mainit na ng konti, okay? Pero maganda naman yung picture. Kisin nyo lang yung init. After natin mag-Lualhati, pupunta tayo sa Souvenir Shop. And then pupunta tayo sa Cashew Nut Store. On Tapyas Hill, yun po yung akatin nyo. Aware ba kayo na may akatin kayo? So that is 720. One step, okay? So 721 step. After that, pupunta tayo sa Maquinit Hot-Spring. So doon na po kayo mag-dip. So marirelax po yung mga tuhod dito doon, mga muscle nyo. Kahit napagod kayo talaga, marirelax kayo. After that, natin sa Hot Spring, abutin rin tayo siguro ng mga 7:30 or 8, mga ganun, mag-e-end yung tour. So after that, mag-ano po kayo, magde-decide po kayo kung saan po kayo ida-drop ng van, hotel or restaurant, okay? So yung mga restaurant po dito, lahat naman ng guest, mabasa naman yan. So huwag po mag-alala, pag habing yung basa kami, o ano, balik pa kayo. Kasi kung gagastos pa kayo, mamasahe pa kayo, di ba? So yun, idea lang. So mga ano lang po to, mga 5 minutes. 5 minutes na po ito, punta sa Baywalk. So doon po mag-picture po tayo doon sa tabing dagat. Tapos yung may I am Coron. So, Coron. So ano po pala ang Coron? Kasi karamihan tatanong kung anong Coron. So yung Coron po ay palayok po yun sa Tagalog. Okay? So bakit naging palayok? Kasi sa kwento po ng mga indigenous people sa island, pag pumasok kayo sa barangay Panuang daan po is yung lagoon po doon is palayok. Kaya naging Coron. Yung po yung pinaka-symbol ng Coron po. So noong 1902 po, nilipat na dito sa Busuanga Island yung Coron Town. Kasi mahirap magpatayo ng mga bahay doon. Kasi gawa po sa limestone po yung Coron Island. So 70% po non-limestone po talaga. 25% rolling hills. 5% lang po yung patag na pwedeng taniman. Tsaka bahayan ng mga tagbanwa po. Kasi sa Baguio, Igorot dito tagbanwa po. So sila po ay 5,000 na sa island. Pero sa 2 barangay. Okay? So bukas pag pumunta kayo mga Kayangan Lake, yung lagoon, makikita nyo sila po. Pero hindi na po sila nakabahag po ha. Modern na po sila eh. Naka-touchscreen na rin po sila. Mga Facebook account na rin sila. Yun lang ha, wala silang kuryente doon. Ano lang po, solar panel generator. Yun. So, dito sa Coron po, pag nag-ikot-ikot po kayo, wag po mag-alala, safe po kayo dito. Careless drive. Okay? So, alam nyo ba sa 70,000 na tao sa Coron, yung police namin dito is like 21 person lang. So, wala silang nanonood. Hindi ganun kababait ko sa Coron. So, may nakakulong man dyan, yung mga nag-aaway mag-asawa lang. Especially ngayon sa Bado, yung mga hindi nagre-limit ni Mrs. Andun na, nakabarangay na ni Mrs. No? So malapit na po tayo. So ito pa yung nadaanan natin. Dito nyo po makikita, may mga kikyaman dyan, bakery, tubigan. Papunta na po ito sa boulevard. Pero yung boulevard namin po maliit na po talaga. Yan, may fountain po dyan. Paggabi, pwede kayo lakad nyo dyan sa unahan, ilaw po yan dyan eh. May fountain yan. So, sa Coron po, hindi kayo mawawala dito. Tagus-tagusan lang po yung daanan dito. Ito po yung fountain na tinatawag. Dito po sa right side po, dyan po yung ano namin. Kasi yung hukom ng Coron, yung judge po yan. Saka ito po yung naunang building dati na 5-star hotel dati. Yung 2010 tinayo, yung Coron Gateway Hotel. Yung may-ari po niya is Boracay Regency. So yan, malapit na po tayo sa Lualhati Park.
So dito po pwede rin po kayo mag-trip kayo ng mga street foods. Pwede kayo kumain dyan kagabi. Saka ngayon po, yan, okay naman sila. Yan po sa left side nyo, yan po yung Island Boy Grill. Maganda rin po yung ambience dyan. So more on seafoods po yung Coron sa sentro ng dagat. So baba po tayo dito ha. And mauni ang Coron Town Plaza. In this area, makita ang Mount Tapyas. Next is Lualhati Park. Ug na natakaron sa Souvenir Shop. For the souvenirs, pwede ra jud kaayong mangita og laing souvenir shop, which is makita pa jud mo og mas cheaper compared dinhi nga shop. Sama mo na pala. Tayo kasi. Sid, saya mo na palit, Sid. Magnet po. Pila man mo na gasto, Sid? So next stop po ma'am sir, we're going to Cashew Nut Store. Pila. So doon po pwede mag-free taste sabay alis, okay? Okay, bibili rin kayo kahit 50 pesos lang. Pag diniretso po to sa hotel nyo. Sa Mountain View. Diretso lang yan, oh. And now, naanatakaroon sa cashew nuts. Again, pwede ra jud kaayo pud mo mangita og laing cashew nuts nga mga store, which is cheaper compared dinhi nga store. Ito po yung mga pre-taste, no? Ito po yung may bawang. Ito po yung plain lang, yung healthy version. Ito po may langka. Ano yung best seller mo? Lahat, sir. Lahat? Opo, mabenta po talaga yan lahat. Depende po talaga sa taste nyo kasi yung may garlic po, ang name ng sticker niya toasted. Lahat po ng kulay brown. Meron po tayo 100 200 300. Pila mong nabudol, Sid? 1.7. Kala po Free taste. 1,000. So, padulong namin sa Mount Tapyas. 701 steps. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 100 steps. 100 steps. 200 steps. 200 steps. $400 steps. 500. Road to 600 steps. 600 steps. A few moments later. Mauni siya ang makita nga view if naana ka sa Mount Tapyas. Makita nimo ang whole Coron.
Our last stop is the Maquinit Hot-Spring. Kasi, saan ba great? How do you want? Day one was great. It's a one-of-a-kind experience. I recommend all the TSPHP members should try this tour. Oh, very cheap, for only 30k. For two. 15k lang. Distressing. Later that night. After maligo sa Maquinit Spring, it's time to find a restaurant for our dinner. Mao ni among food for dinner.